Welcome again to our channel. Ngayon guys ay napagawa ako ng video biglaan dahil sa kagustuhan na makagamit ako nitong gadget na useful para sa atin kasi sa nakaraan ng mga videos may mga ngilan-ngilan na nagrereklamo na hindi raw ako nila marinig. Hindi raw nila marinig yung boses ko. So meaning very poor audio yung video na nagawa ko. That's why na pag-decidean ko na bumili nito guys. Pinag-ipunan ko kasi nakakahiya na naman sa inyo kung dahil lang doon ay hindi na kayo nanonood ng video kasi sa napapansin ko kukunti na kayo. Kukunti. No, I mean, oo nga, nagbago na kayo ha. Huwag naman ganun. So anyway, ito ay ang pangalan dito is Wireless Go 2. Wireless Go 2 at ang brand niya is Rode. Rode, R-O-D-E. At ito ay, ang pinili ko doon sa binilhan namin guys ay yung yung Camera House. Ito yun. Ito yung pangalan ng store. Camera House ko binili. At meron silang two types of this. Single and then double or dalawang transmitter. Merong dalawang transmitter, so meaning dalawang tao ang pwedeng magsabay not magsabay, yung dalawa ang pwedeng gumamit ng mic para clearly na marinig yung voice. Kapag halimbawa, ako at ang asawa ko ay mag-uusap sa video, maririnig nyo kaming dalawa, hindi lang sa ako lang. Okay? So, gusto ko clear din yung audio para ma-enjoy nyo yung video. This is for you guys. That's why I am showing you, unbox ko, and then this is dedicated to you guys. Okay? So, ito ay unbox na natin dahil excited na ako. Excited na talaga ako na gumamit nito. Meaning excited na in the sense na next time na gumawa akong video ay gagamitin ko na ito. Okay? So, para masigurado ko na kayo ay ma-enjoy nyo yung aking mga video namin ng family ko. Okay? So, i-unbox natin at ito'y saradong-sarado guys. Ito Sorry guys, nag-iisa lang ako kaya hindi ma-close up yan. Wala akong cameraman. Kasi busy yung asawa ko. Iniwan ko lang saglit. Busy kami na nagbabantay ng workers. Malapit na silang umuwi. 4:34 na in the afternoon. Look at this. 4:34 in the afternoon. Malapit na nga alis. Kasi 4:45 yan sila. Nagbibihis. Okay? Uy! Ang dikit naman kasi ng pagdikit nila. Really? Oh, mahirap kunin ito. Virgin na virgin. Oh my God. Ang hirap. Ganun talaga daw pag virgin. Ito ba yun? May virgin pa ba ngayong panahon na ito? Anong comment nyo guys? May virgin pa ba? Sa tingin nyo kaya? Meron pa naman. Grabe naman kung wala na. Diba? Okay. So, kung saan napunta yung yung salita eh. Anyway, para patawanin ko naman kayo, a little bit of humor, no? So, ito, nabuksan ko. Ayan, tcharan, tcharan, tcharan. Ako'y excited. Excited na ako. Ayan, tinayuan pa. Ayan ha. Tcharan, tcharan. Pintahan natin. Kita ba kaya doon sa cam? Ang napintahan ko ay may puti na rectangle na may ano ito? Let us see what is inside. Ito ay 2.4 GHz. May mga dual channel. Hindi ko pa pala binasa yung case niya guys. Or yung teka. Dual channel wireless. And then
3.5mm USB-C iOS audio output. Okay, iOS audio output. Then, built-in microphone. 2.4 GHz. Digital transmission. Yun ang nakalagay dito, guys. And then, here, for USB-C devices. Para sa iPhone talaga, oh. Nakita nyo. iPhone, iPad, and iPod. Okay. So, ito. And, do you want to know the price? Anyway, syempre, gustong malaman, ay aking ibibigay. Walang tag price. Why no tag price? Okay, anyway, buksan na natin. Wala nang patumping-tumping. Sana matapos ako ng 30 minutes para makita ko pa yung mga workers ko. Ayan. Okay, eto. Uy, what is this, guys? Look at this. Kanya na nabalot. And then, road. Oh, tatlo yan. Open. Uy, ano yung may balahibo? Uy, hala, may balahibo siya, guys. I know now. Ito yung, may ganito pala. Wow, nice. Ito yung ilalagay dito sa top ng mic. Here, siguro. Here. Try ko nga. Ganun. Ganun. Ay! Hindi ako marunong. Anyway, next time, kasi ito, i-unbox ko lang. And then, next time, I will show you how will I use this. Para sa ganun, ay magpaturo muna ako sa mga anak ko. Kasi hindi ko po alam gamitin. Ayan siya, guys. Uy, nakaipit. So, meaning, magkakatulad na tatlo. Where is the receiver? Dahil itong dalawa ay magkatulad na may tuldok-tuldok na walang white na ganun, meaning this is the receiver. Yung sa center is the receiver, and then the two of these two, both of them, nagbubulol po ako, ay transmitters. Okay, transmitters, and then sa gitna ay yung receiver. Ayan. Ipit pala yun. So, ganun mo lang na-open, guys. Oh, may clip siya. Eto, ang liliit ha. About 1 inch and 1 inch point 2. Ayan. Ayan. Ayan siya, guys. Oh. Ang liit lang. Very maliit. Ganon din yung receiver. Very maliit. Okay. There are 3 objects inside the box. Ayan, tatlo. At maliliit. O, yan o. 1.2 inch. 1.2 inch lang ang laki ng pagka-square niya. Okay? And then, siyempre, meron ito. Yung para di masira. And then, another box, another package. Meron siyang naka-plastic dito. Ito yun. At itong naka-plastic na ito ay oh, yung mga wire na niya. Ito na, oh. Nandyan na. Oh. USB wires. Nandyan na, oh. Ayan siya, guys, oh. Oh. Ayan. Ganun ang dulo. And then, meron siyang wire din dito na ganyan ang saksakan. Yung single lang siya na ganyan na round. Ganyan. Tapos, dito ay merong booklet. Ayan yung kanyang instruction paper or instruction. Ay, ano yun? Okay, this is
the instruction paper na nakalakip doon sa box so that you can read how to use it. But anyway, even if I don't read, nandiyan naman yung mga anak ko na magtuturo sa akin. Okay, hindi ko na muna read ito. Okay, anyway, kung gusto niyo yung tignan, ayan, ganyan siya. And then ganyan, ayan, may instruction siya na ganyan drawings, and then very clear instructions on how to use mga do's and don'ts. Okay, at ito naman meron pang isa. Anyway, ito yung case niya. Ito yung case, meron pala siyang pabaon na case. So, tingnan ko nga kung magkasya. 1, 2, ay kasyang-kasya nga. Ito na yan, guys. Tapos, sa mga magtatanong kung magkano ito ay, nandito yung price. Papakita ko sa inyo. Ito yung binili namin sa Camera House. Oo nga, nasabi ko na. At ang brand niya is Rode. Ito yung price niya, guys. Ayan. 19,500. Ayan. So, ngayon, ay ililigpit na natin dahil tapos ko na yung pakita at ngayon ay hapon na, guys. Naku, hahabulin ko 59, 1 minute na lang at baka nakaalis na yung mga workers ko, pero puntahan ko kasi kawawa naman sila, baka kailangan nilang cash advance. Ito naman, bumili naman ako, guys, ng madalhin ko. Itong earpods, ito. At ang tatak niya is Cup Days. Maganda rin siya. Trinay ko, ang ganda ng sounds. Parang yung gamit ko na iPhone talaga na original. Ito ay Cup Days. And then, ang presyo niya is... Nasaan ang presyo? Where are you? 1,080. Yun ang price niya. At mamaya ko na isoli dyan. Kasi punta lang ako. And then, ito rin. Napaka-importante rin sa atin ito. Kasi kung wala ito, hindi na ako makapag-video pagka naubusan ako ng power ng ating... Ayan na. It's 5 o'clock. So, I will go now. Bumili rin ako nito. Power bank. Na yung ididikit mo lang. At very lightweight. At ito'y rin, Cup Days. Cup Days din ang tatak. At napakaganda. At ito ay ang price niya is 2,480. 2,480. So ayun, guys, na-share ko na naman kung ano yung nabili natin. At sana ay natuwa kayo para sa ating mga videos in the future time. Magiging maganda na. Okay? I will make it, I will do my best talaga. Bye-bye! At sana naman, guys, pakishare nyo naman yung mga video natin. Pakishare nyo sa mga social media nyo, ganyan, para sa ganun maabot na natin yung milestone na inaasam-asam natin para makagawa na tayo uli ng giveaways. Okay, bye-bye! See you! God bless! Love you, guys!